Akonya'S DJ. Ngayon guys, simulan natin magluto ng aking kare-kare. Unahin po natin yung mantika. Ayan, after nung ating oil, ilagay natin ang bawang. Ayan, next ng bawang ay sibuyas. Sibuyas. Ayan, tapos ilagay natin yung ating karne. Ang ginamit ko dito guys ay pang bulalo. Yung pang bulalo na karne. So ito, malambot na siya kasi na pressure cook ko na siya kanina. So ilagay ko na yung beef broth, aking karne kanina. Dito ko siya nilaga. So antayin lang natin itong kumulo. So we'll cover first. Cover muna natin. Check natin. Yan, kumukulo na po. So dahil kumukulo na, unahin ko muna guys yung tawag nito, aking kare-kare mix. Ilagay muna natin ito guys. Para maghalo talaga siya. So ito yung ginamit kong wala akong atswete. So at least ito may kulay na siya. Pag hinalo mo siya, magkukulay na yan. Parang atswete na din. So ayan, isang buong packet ang nilagay ko. So after, lagay na natin yung peanut butter. Depende sa inyo kung gaano kadami yung ilalagay nyo. Pero advice ko, mas maraming peanut butter, it will be more creamier. Mas malinamnam siya kapag mas madaming peanut butter kang ilalagay. Tsaka mas malapot siya. Hayaan lang natin yan siya. Ihalo-haluin lang natin ng konti kasi matutunaw lang din naman ito. So pwede na nating ilagay yung gulay guys. Unahin natin yung talong, eggplant. So then next natin yung green beans. So, lagyan natin ng lagay natin tong ating seasoning. Ito, powdered seasoning. Tapos, black pepper. Tapos, fish sauce. Ang sarap na, ang sarap na. Maya lagay natin yung bok choy guys. So lagay natin yung ating unahin muna natin yung stem guys kasi matigas siya, yung matigas na part. So yung stem muna, pahuli lang natin yung kanyang leaves.
natin itong lips niya. So, konti lang to, saglit lang to pa maluto. So, wag nating masyadong i-overcook. Kasi yung lasa niya, okay na yung lasa niya, guys. So, ayan ang aking Kare-Kare. So, here's my Kare-Kare. Ayan. So, it looks so yummy. Right? Oh. Ayan. Ayan. Tingnan niyo kung gaano kasarap. Diba? Parang ang linamnam niya. Super. Sarap. So, i-prepare ko guys yung aking alamang. So, here's my kare-kare and shrimp paste. So, di ba ang sarap tingnan? Okay, let's go eat. Guys, try natin ha, yung kare-kare ko. Yan. Dito. Ang linamnam nung kanyang sabaw. Tapos eto, meron pa siyang alamang. So may masarap to pag may alamang nakasama. Kailangan talaga ito may rice, hindi pwedeng walang rice. Tikman natin. Ang lambot ng meat. Tapos yung gulay niya, yung bok choy, medyo crunchy pa ng konti. Ganon din yung green beans. Kaya nga guys, talaga pag nagluto kayo ng kare-kare, kailangan madaming peanut butter. Kasi kakadagdag ng creaminess yun. Creaminess, oo nga. Creamy, para maging creamy siya. Tapos, mas masarap, mas maraming bok choy din. Tsaka, diba? Ito, may alamang. Partner niya talaga to. Sarap. Sana na-enjoy nyo guys yung panunood ng video na to. Kapag po nagustuhan nyo, give me a thumbs up. Tapos, kung may comment naman kayo, may suggestion kayo na gusto nyong ipadagdag sa akin, so I'm also okay to answer all your comments and all your questions, guys. Sana po, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe Akonya Vlog.
and hit the notification bell so that you will always be notified every time I have new videos. Thank you so much, guys, and to all my subscribers and to my upcoming subscribers, thank you, thank you. You are welcome here to my channel. Love you guys. Bye bye.